Enjoy. Punta tayo ng Gaisano ngayon, guys. Amoy mo karon sa Gaisano kay 2 days na may 3 days na no, 3 days na. 3 days na may kay 3 days may extra din ganito. So, New Zealand Island. mga ramig sa ano, mga ramig Gaisano dili mong palit. Hindi. Tatae. Malibang. Malibang. Karon. Malibang me. Ang sakit na ng susong ko. Karon Kailangan na talaga tayong tatae. so, ang ito namin karon mga ka-chase natin may sa Calbayog. So, kana mo sa among lugar, diba? Stick. Among paligid. Diba? Kada mong children, pero Children, Mr. This Dream. oh, We are the champion. naikon mga ka-chase mga Tatawagin pa sa English. The fish. so karon kayo na malibang ka no? Malibang ta. Di lang ako. So kapatid daw si Miguel. Yeah. Choy. Amo lang yun yung giantos ang among kasakit. Ang sakit sa buot pa na magawas. Igawas na mo ron ang sakit sa buot. Udis na may kalibang ng mga ka-choy. Karon magawas mix. Gawas meron og kaguol. Kaguol og kasakit sa among Si Kasing. So na namin sa kabayon sa may pantalan yung mga ka-choy. Hey, yo, boy. So, asyo kasi mga ka-choy. paligid namin. Ang daming tao. Welcome to Calbayog City. Ayun na, may barko na lunod. So namin sa pantalan ng mga ka-choy, mga tabi Gaisano, dili para mamalit o bado, dili para mag-shopping, kundi Diretso sa CRC. CRC, Kundi Kalibangan og Tao. malibang. Magawas with one, kasakit sa buot. Ay, siyempre, ang mga atong dito. 3 days naman nag-iidumuntan. 3 days. Karoon lang minakangan ni. Nagdumot talaga kami sa kuhan sa Gaisano. Nagdumot na yung Mugris niya. nalibang nito. Di na namalit. Ay, Nananaw, diretso meron si Aron. diretso kami CR. Malibang tayo. Vlog pa na ako CR. Malibang mo eh. Dalawa. Yeah. Ayan Gaisano guys. So, mga to na mesa, guys. Ano? Lang magpatumpik-tumpik pa. Boom! Igaw sa nama mong kasakit sa buot. Guys, bibili kami ngayon ng isda. Para hindi siya papagalitan, di ba Choy? Palit yung isda siya kay para dito kasabaan. Magaling kang kupal ka. Oo na. Awan eh. Andam na lang. Daming isda dito guys. Oh, daming isda. Malapit na kami sa Gaisano. Ayun ang Gaisano. A few moments later. Enjoy! Sa naliwang ako, Choy. Kay 3 days kayo, ng kalibang. Sa Pikas mga ka-Choy, narito si Choy Smile. Nalimuntod siya. So,
Tingnan nila may mall. Dili mag-shopping. Wala may monars. Wala may mga monars. Kaya ubos na. Ano may mga monars. So, tingnan rin mo para malibang. Malaki yata yan, Choy. Okay.